sa usaping relihiyon, hindi makakaila na ang Katolisismo ay isa sa may pinakamalaking kongregasyon sa buong mundo. Kalakip din nito ay ang mga nakukubling lihim o mga sikretong kwento na kakaunti lamang ang nakakaalam. Pero bago tayo tumuloy sa kwento ay hinihiling ko po ang inyong kaunting oras para i-hit ang subscribe button bilang pagsuporta para sa ating munting channel. Father Hans B. Smith, ang kaisa-isang pari sa kasaysayan na Binitay sa Estados Unidos. Ano ang kanyang kasalanan sa mata ng batas at lalo't higit sa batas ng Diyos para siya ay mabitay at managot sa batas? Isang katolikong pari na galing sa bansang Alemanya ang mapupunta sa US para at naitalaga sa St. John's Parish, Louisville, Kentucky. Hindi nagtagal ang kanyang pananatili sa naturang simbahan dahil sa isang argumento o away sa kapwa niya pari, ay inilipat siya sa St. Boniface Church sa New York City, kung saan makikilala nito ang babaeng may malaking papel sa pagkakabitay ng pari. Siya ay ang dalagang katulong na si Anna O. Muller. Dito na magsisimula ang isang mortal na kasalanan na magagawa ng isang pari. Nagkaroon ng relasyon si Father Hans sa katulong na si Anna. Hindi pa nga nagtatagal ang pari sa St. Boniface Church ay nailipat na naman si Father Hans sa St. Joseph's Church sa West Harlem, Manhattan. Isa sa posibleng dahilan ng pagkakalipat ng pari ay ang pagkakaroon nito ng sikretong relasyon kay Anna. At ayaw ng mga namumunong pari noong mga panahong yaon na mabunyag o kumalat ang balitang ito. Sa kabila ng pagkakahiwalay ng dalawa ay hindi nito naging hadlang upang magpatuloy ang kanilang relasyon. At noon ngang February 26, 1913 ay pinakasalan nga ni Father Hans si Anna sa isang sikretong seremonya na mismong mga pari ang nagsagawa. Walang mag-aakala na ang relasyon ng dalawa ay mauwi sa isang kakilakilabot na katapusan. Noong taong ding yun, 1913, ay masayang ibinalita ni Anna ang kanyang pagdadalang tao sa pari. Subalit sa halip na matuwa, ay nanlambot ang pari sa balitang narinig. At ang unang pumasok sa kanyang isipan ay ang magiging katapusan ng kanyang pagiging pari. September 2, 1913 ay nagawa nga nitong patayin si Anna gamit ang isang 12-inch butcher's knife at nilaslas nito ang leeg ng kaawa-awang babae sa mismong apartment na nirerentahan nila sa Manhattan. Hindi pa nga dito natatapos ang krimen, pinugutan pa nito ang mismong asawa gamit ang isang hakso. Sinunod naman itong hatiin ang katawan ni Anna sa dalawa at inilagay niya ang mga parte ng katawan sa isang punda ng unan. Sa loob ng punda ay naglagay din ito ng mga batong pampabigat at sunod nito itinapon niya ang mga parte-parting mga labi ni Anna sa Hudson River. At dahil sa mga nilagay niyang mga bato sa loob ng punda ay inakala ng pari na lulubog ito sa pinakamalalim ng ilog. Matapos ang tatlong araw ay natagpuan ng dalawang bata ang isang pangitaas na parte ng katawan ng isang babae na palutang-lutang malapit sa gilid ng Hudson River at 3 milya naman mula sa Weehawken River sa New Jersey
ay natagpuan ang ibabang parte ng katawan na nakabalot pa rin sa pundan ng unan na may nakasama ngang mga bato. Bagamat natagpuan ang katawan sa New Jersey, ang mga bato na kasama ng katawan ay bihirang matagpuan sa New Jersey at napag-alaman na mas nakikita ang naturang mga bato sa Manhattan. Sa otopsiya ng katawan ay napag-alaman ng mga investigador ang isang malagim na murder case ng isang babae ng tansya nila ay nasa edad 30 taong gulang at may taas na 5 feet. Lumabas din sa otopsiya na ang babae ay nagpapalaglag bago ang kanyang pagkamatay. Bukod sa katawan ay pinanghahawakan ng NYPD ang punda na kasama nito at dinala nga nila sa pag-iimbestiga nito sa isang kumpanya at dito nalaman ang pagkakakilanlan sa isang Anna O'Muller. Sa pagkakakilala kay Anna ay ang pagkakatuntun din sa apartment na tinitirahan nito. At dito nakausap ng mga investigador ang may-ari ng paupahan. Ayon sa kanya, ang naturang apartment ay tinitirahan ni Anna at nakapangalan sa isang Mr. Hans Smith. Pagkabukas nila ng mismong apartment ay lumantad ang isang malagim na crime scene. Ang sahig at pader nito ay napuno ng mga dugo na pinaniniwalaan na ito'y galing kay Anna O'Muller. Natagpuan din dito ang mga malinis na butcher knife at hacksaw na ginamit sa pagpatay. Natagpuan din ang mga sulat sa loob ng mga apartment na siyang nagbigay lead upang mahanap ang pari. Wala nang inaksayang oras ang mga investigador na pinamumunuan noon ni Lead Detective Inspector Fora para mapuntahan ang pari sa St. Joseph Parish para kwestiyonin sa pagkamatay ni Anna O'Muller. At matapos nga ang ilang minutong interogasyon ay umamin na ang pari sa kanyang nagawang krimen. Nakasulat sa naturang confession letter ang mga katagang, "Mahal ko siya, pero kailangan niyang magsakripisyo, kapalit ang kanyang dugo." December 7, 1913 ay nagsimula na ang paglilitis. Ang mga abogado ng pari ay inilaban na si Father Smith ay may bloodlust insanity. Matatandaan nga na ang both sides ng family ng pari ay mayroong mahabang history ng isang mental illness. Pagkatapos ng 23 araw ay humingi sila ng insanity plea. At kinatigan naman ito ng 2 miyembro ng hukom. At natapos ang paglilitis sa unang pagkakataon. Samantalang umapila naman ang isang hukom na si Judge Vermont Davis kaya nagkaroon ng 2nd trial. Pinagdidiinan ng naturang judge na ang pari ay isang lehitimong kriminal na kailangan magbayad sa kanyang ginawa. Dagdag pa niya na hindi magagawa ng isang baliw na bumili pa ng isang butcher's knife pagparti-partihin ang katawan ng biktima na para lang isang karne inilagay sa punda ng unan at ang intensyong itago ang krimen sa ilalim ng ilog. Use your common sense. Ito ang mga katagang sinabi ng magaling na abogado sa hukuman. At dito nga sa 2nd paglilitis ay nahatulan si Father Hans Smith sa salang first degree murder at nasintensyahang bitayin sa silya elektrika. February 18, 1916 ay binitay na nga si Father Hans B. Smith at hanggang ngayon sa mahabang kasaysayan ng simbahang katoliko ay si Father Hans B. Smith lamang ang kaisa-isang paring nabitay sa Estados Unidos. So gayon, alam mo na ha? Kayo mga pards,
Ano ang inyong reaksyon sa videong ito? Comment down below at ating pag-usapan. Kung may nais kayong itampok sa ating channel, i-comment nyo na rin sa ibaba. At sa mga gusto namang magpa-shoutout, ay huwag mahiyang mag-comment at iisa-isahin ko kayo. Huwag din kalimutang mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na videos. Salamat po and God bless!